encourage na yung mga LGUs, yung mga probinsya, lalo na yung 10 biggest producer of rice in the Philippines, na sila na mamili sa farmer. Pautangan sila ng land bank at 2% para sila na mamili sa farmer. Siguro, they will do it better. Kasi syempre, yung ating mga LGUs, mahal naman nila yung mga farmers nila. Kaya talagang tutulong na sila sa pagbili. Kasi naman sila, may need din sila sa rice, di ba? Yung kanilang mga jays, pinakakain nila yon. Yung kanilang mga calamity assistance, yung kanilang food for work, yung kanilang mga ospital, talagang gumagamit yun ng rice. In addition, pwede din silang ihanap na nila ng buyer ng rice, yung kanilang mga farmer na hindi nadadaan sa trader para mas malaki ang kita. Siyempre, pag diretso ka sa retailer, mas malaki kita mo.